hapon Central Luzon at sa ating mga kabalen na nakatutok ngayon sa CLT sa television man via Channel 36 at sa ating mga cable partners all over Central Luzon at maging nationwide sa Signal TV Channel 115. Para naman sa ating libo-libong mga followers sa social media, live din po tayo sa CLTV official Facebook page. Mga karehiyon, mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa Robinson Star Mills, Pampanga para sa selebrasyon ng CLTV Anniversary, 15 years of championing local pride na may temang ibalik ang sigla, ibalik ang saya ng lokal na ekonomiya. Bago po natin na muling balikan ang mga landas sa tinahak ng CLTV nitong nakalipas na 15 taon, inaanyahan po namin ang lahat na tumayo para sa isang panalangin na pangungunahan ni Reverend Father Ricarty Macalino. Let us put ourselves in the loving presence of the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, your only begotten Son, Jesus our Lord, instructed his disciples to uphold the truth in the Gospel of John. He said to Thomas, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Father, we thank you for all those working in our local and national media, and we ask you to guide them to bring the truth, knowledge, wisdom, and insight into our personal lives and our national life. Guard them against any who would wish to use them for ill, and empower them by your Spirit to stand for what is good. We ask this in the name of Jesus, the way, the truth, and the life, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Saint Clare of Assisi, patron saint of media practitioners, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po Reverend Father Ricarty Macalino. Live na live po tayo dito sa Robinson Star Mills, Pampanga para sa ikalibang 15 taong anibersaryo ng CLTV kung saan naging tampok sa ating himpilan ang Central Luzon. Nitong nakalipas na 2 taon na tayo ay nasa gitna ng COVID-19 pandemic, sinikap ng ating istasyon na maging kaantabay tayo para malagpasan ang mga hamon na dala ng pandemya. Kaya po bilang bahagi ng ating pagdiriwang, binuksan po natin ang isang photo exhibit at trade fair na tatagal po hanggang May 30. Ngayon naman, ito po ang ating business conference and partner appreciation night. Bago tayo dumako dyan, panoorin po muna natin ang ating CLTV station ID. Kasama mo sa isang bubong, sama-sama tulong-tulong. Karehiyon palagi mong kasama, karehiyon sa hirap at ginhawa, karehiyon sa gitnang Luzon, atin to, araw at gabi kasama mo, araw at gabi kasama mo. Pamilya at negosyo, kasama mo sa isang bubong, sama-sama tulong
CLTV, kasama mo. At yan ang pinatunayan ng ating istasyon sa nakalipas na mga taon. Nandyan ang CLTV sa mahalagang okasyon. Kasama ninyo ang CLTV sa panahon ng kalamidad at nagbabantay ang CLTV sa mga makabuluhang pangyayari sa ating komunidad. Nitong nakalipas na 15 taon, masasabi nating nanatiling isang matatag na media institution ang CLTV na nakatuntong sa prinsipyo ng patas na pamamahayag at sandalan ng totoong impormasyon dito sa ating Central Luzon. At para po salubungin ng ating mga panauhin sa araw na ito, isa po siya sa naging matatag na haligi ng CLTV at sabihin na natin na nagtimon sa istasyon upang manatili tayo sa tamang direksyon at nagsilbing gabay natin lahat ang President and General Manager ng CLTV, Ms. Sonia P. Soto. Maraming salamat, Jody. Sa lahat ng aming mga panauhin, mga masisipag na kasamahan sa trabaho, mga tapat na partners at media advertisers na patuloy na sumusuporta sa istasyon, at sa mga manonood ng CLTV na walang sawang tumatangkilik sa amin, san mang panig sila ng mundo naroroon. Isang masaya at mapagpalang araw sa inyong lahat. 15 taon nang nakakaraan mula ng hinangad ng aming late founder at Laos Group of Companies Chairman and CEO na si Ginoong Levi P. Laos, na palawakin pa ang kanyang advokasya na paunlarin ang kanayunan at maghatid ng makabuluhang balita at impormasyon hindi lamang sa Pampanga kundi sa buong Central Luzon. Sa hangaring ito, ipinanganak ang kauna-unahang regional TV station sa bansa, ang CLTV. Isang lokal na himpilang binubuo ng iba't ibang individual mula mismo sa ating komunidad. Tunay na atin, sariling atin, proudly local po. Mga natives, ika nga. Hinangad ng CLTV na magsilbing boses ng taong bayan ang maghatid ng impormasyong nakapanig lamang sa katotohanan. Kasama rin sa aming layunin na suportahan ang lokal na ekonomiya upang sa ating rehiyon kaunlaray matamasa. Lahat ng ito ay aming binitbit, aming minimithi o minithi at patuloy na minimithi, aming ninais at bahagi ng lahat ng ito sa ating pagdiriwang sa araw na ito. Kung tutuusin, wala pa tayo sa pinapangarap na bukas. Ngunit kasama ninyo ang CLTV sa ating tinatahak na landas. Sa 15 taon nating pagsasama, medyo nabibisto po yung edad ko, no? Senior citizen na tayo eh. Kasama sa CLTV ay lubos ang galak at tuwa dahil sa patuloy ninyong pagtangkilik sa aming himpilan sa television man o iba't ibang multimedia platforms gaya ng Facebook, YouTube, Twitter at Instagram. Ibang-iba na nga ang teknolohiya ngayon at kami sa CLTV ay handang sumabay sa alon o agos. Nakalatag na rin ang aming planong digital transmission sa susunod na taon kung saan magkakaroon po ng 3 digital channel ang CLTV. Kaya asahan ninyo ang mas malinaw, mas masaya at mas nakakaengganyong panunood. Umaraw man o bumagyo, alam naming nariyan kayo. Sa gitna man ng pandemya, unos o sakuna, alam naming karamay kayo. At magbago man ang mga pinuno, alam naming nakatutok pa rin kayo pagkat interesado kayo sa nangyayari sa ating bayan. At sa mga susunod pang taon, aming iniaalay ang aming pagpupursigi at pagsusumikap upang maihatid ang impormasyong totoo at nararapat. 15 years of championing local pride. Ang lakas ng lokal ating ipamalas, ipakita at iparinig. Magandang kinabukasan ng bawat isa, handa na nating makamit. Ang CLTV laging narito, kasama nyo, maglilingkod ng tapat at patuloy na tutugon sa tawag ng panahon.
maligayang pagbati sa 15 taong pagsisilbi sa bayan. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat, dakala salamat po kay kayungan sinuporta ken CLTV through the years. Thank you very much. Maraming salamat po, Ms. Sonia P. Soto, ang President at General Manager ng CLTV. Championing Local Pride. Ito ang patuloy na binabandera ng CLTV. Ang ating mga palabas ay pwedeng ariin at sabihing atin ito. Ang ating mga programa ay tungkol sa Central Luzon para sa mamayan ng Central Luzon at bida ang mga karehiyon. Tunghayan natin ang panatang ito ng ating istasyon. CLTV, 15 years of championing local pride. June 15, 1991 nang sumabog ang Bulkang Pinatubo. Mahigit 3 dekada na ang nakalipas nang sumabog ang Bulkang Pinatubo, kung saan napuno ng abo at nagdilim ang kalangitan. Libu-libong mga kabahayan ang gumuho sa Pampanga at mga karatig na lalawigan at naiwang lugmok at hikahos ang mga mamamayang nasa lanta. Muntik nang mabura sa mapa ang ilang bayan sa Pampanga. August 17, 1995, sa araw na ito, isinilang ang 95.1 FM DWRW. Ito ang naging tugon ng Laos Group of Companies founding chairman na si Yumaong Levi P. Laos sa nasalantang Kapampangan. Sa gitna ng mapanganib na dulot ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo, nagsilbing sentro ng komunikasyon at koordinasyon ng mga rescue at relief operations ang nasabing radio station. Alas 4 ng hapon ng March 19, 2007, nang unang mag-sign on ang CLTV Channel 36. Sa islogang One Region, One Station, kinatawan ng CLTV ang tinig at adikain ng mga mamayan ng Central Luzon, ang una at nag-iisang regional TV station sa buong Pilipinas. Noong Mayo ng taong 2007, inilunsad ng CLTV 36 ang kauna-unahang malawakang election coverage sa Central Luzon na masugid na sinubaybayan ng ating mga karehiyon. Naging tampok na programa rin ng istasyon ang CLTV 36 Balitaan na naghatid ng mahahalagang balita at impormasyon sa komunidad. Mula rito ay umusbong ang programang unti-unting tinangkilik ng mga manonood. Naging saksi ang bawat karehiyon sa bawat mahahalagang pangyayari sa Central Luzon sa tulong ng CLTV. Bilang News and Current Affairs Channel, sinalamin nito ang buhay at pangarap ng mga mamamayan at naging adhikain ng istasyon na gisingin ang kamalayan ng taong bayan sa pamamagitan ng paglalahad ng tama at napapanahong impormasyon sa kanyang mga manonood. Halos lahat ng mga presidentiables kasama ang kanilang mga lineup noong halalan 2010 ay bumisita sa istasyon upang ihayag ang kanilang plataporma de gobyerno sa mga botante ng rehiyon. Naging mainit ang ilan sa mga ito kung kaya't tinutukan ito ng mga taga Central Luzon, lalo na ng mga taga Pampanga. Noong August taong 2012, bumuhos ang walang tigil na ulan sa Luzon. Bunsod ng habagat, maraming ari-arian ang nasira, mga buhay na sinalanta ng pagbaha na nag-iwan ng pighati sa marami nating kababayan. Sa panahong ito, lalong napatunayan ang napakahalagang papel ng isang local TV station.
Nagsilbing tulay ang CLTV upang maiparating sa mga kinauukulan ang paghingi ng tulong at maging ng hinaing ng mga sinalantang kababayan. Taong 2013 naman nang mabigyan ng pagkakataon ng mga taga Central Luzon na maipakita ang kanilang galing at talento sa pamamagitan ng Star Meal Central Luzon TV36 Star Search, kung saan natuklasan ang mga pang-world class na talento ng mga karehiyon sa pinakamalaking talent search sa lokal na telebisyon. December 9, 2015, nang mailipat ang CLTV Transmission Tower sa Clark Freeport Zone, layon nitong lalo pang palakasin at palinawin ang signal ng CLTV. Hindi na lamang sa Central Luzon mapapanood ang istasyon kundi maging sa Pangasinan, sa North Luzon, Cavite at Rizal, sa Southern Luzon at halos sa buong Metro Manila. Simula April 2, 2016, magbabagong muli ang mukha ng telebisyon sa rehiyon sa pagbubukas ng CLTV 36 Metro Central Luzon at mga bago nitong mga palabas. Umakyat ang CLTV sa number 12 ranking sa audience search batay sa television audience measurement ng Nielsen Philippines. Sa ika-10 anibersaryo, nahuna ang CLTV sa paglulunsad ng mga interactive na programa nito na mapapanood sa TV at online, ang Social TV. Sa taon ring ito, unang napanood ang public service show sa Lingap Central Luzon at ang pagbubuo ng charitable foundation ng CLTV, ang CLTV Lingap Foundation Incorporated. Natunghayan din ng mga Kapampangan ang kauna-unahang Kapampangan newscast ng CLTV, ang Balen at Balita. Pinasok ng CLTV ang sports programming sa kauna-unahang coverage nito ng UCAAP o Universities and Collegiate Athletic Association of Pampanga noong taong 2018. Para sa pagdiriwang ng 12th anniversary ng CLTV noong taong 2019, idinaos ang Social Services Conference and Expo o SOCSECON 2019 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Inihayag ng CLTV ang bagong slogan nito bilang pagpapahalaga sa mayamang kultura at kasaysayan ng rehiyon, Championing Local Pride. Noong 2020, nakipagtulungan ng istasyon sa Department of Education para sa teleskwela upang magkaroon ang mag-aaral sa Pampanga mula grade 1 hanggang grade 12 ng pagkakataong ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng telebisyon mula sa kanilang tahanan. Sa kabila ng pandemya, ipinagpatuloy ng CLTV ang paghahatid ng mga napapanahong balita at impormasyon. Maging ang coronavirus, hindi makakapigil sa taunang coverage ng CLTV sa Giant Lantern Festival na nagsimula pa noong 2007. Sa ika-112 na taon ng festival, naging sentro ang mga higanting parol sa buong mundo upang panitilihing buhay ang kultura na tradisyon ng Fernandino sa gitna ng pandemya. Inihayag ng CLTV ang plano nito para sa kanyang digital transition sa taong 2023 noong 14th anniversary ng istasyon, habang nananatiling tapat sa adhikain nito bilang tagapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon. Ika nga ng slogan para sa taon, Anytime, Anywhere, Choose Truth. 15 taon nang kasama ng mga mamayan ang CLTV sa paghahatid ng kaganapan sa komunidad. Ang tiwala ng taong bayan at walang sawang pagtangkilik sa mga programa nito ang naging lakas ng CLTV upang patuloy na makapaghatid ng mga napapanahon at makabuluhang balita at impormasyon sa loob at labas man ng Central Luzon. Labinlimang taong nandyan ang CLTV kasama ninyo mga karehiyon. Naging posible ang lokal na pamamahayag ng CLTV sa mga nakalipas sa taon dahil sa suporta ng Laos Group of Companies sa pangunguna ng aming yumaong chairman at CEO na si Levi P. Laos.
ang CLTV na isa sa mga legasiya ni LPL ay patuloy na sinusuportahan ng kanyang pamilya dahil naniniwala sila na naitayo ang CLTV para sa Central Luzon at mamayan ng rehiyon. Sa pagkakataong ito, pakinggan natin ang mensahe mula kay Ginoong Paul A. Laus, ang presidente ng Laus Group of Companies, at mula kay Ginang Lisette Laus Velasco, ang chairman and CEO ng Laus Group of Companies. Congratulations on your 15th anniversary. Indeed, CLTV 36 for the past 15 years has stood its ground and proved its mettle as a regional TV station, championing local and most of all, delivering to the people in Central Luzon much needed, credible, truthful, and comprehensive news and information in the era of fake news and distortion that disrupts the new normal as we rise from the pandemic. Not only have the men and women of CLTV 36 shown their prowess in election after election, but in every moment when the countryside, actually the whole nation, clings to hope and optimism in each struggle, disaster, devastation that batters us. The responsibility is truly huge and challenging. Yet, in your quest for the justice in governance, transparency, values-laden citizenship, and overall good and welfare of all stakeholders, you have, in each step, overcome the bad, unforeseen, and insurmountable task at hand via your core programs and digital platforms readily accessible at the click of a button. As we gear up our resources towards economic recovery, it is certain that CLTV 36 will be at the forefront of it all. As usual, as a strong vanguard of the fourth estate on its toes 24/7. Continue to be the champion of truth, fairness, integrity, and credibility that you have always been. A salute and toast to CLTV's 36 responsible broadcasting. My warmest congratulations to CLTV 36 on your 15th year anniversary. Since its inception 15 years ago, CLTV 36 has become one of the medium that drives social and national development for its continuity and realization in Central Luzon. It does not only provide entertainment, but also allows access to important information happening in the local scene. From being a regional television station, CLTV 36 can now be accessed not just by the Filipino cable subscribers, but overseas as well through its various social media platforms. And aside from being a source of relevant news and information, the TV station was able to help entrepreneurs who have limited means to introduce their products and their services. But most importantly, CLTV is instrumental and remained a powerful tool to educate young learners during this time of pandemic. Looking ahead, some things will remain clear for CLTV 36. The mission is to continue to be an enabler for public good, a catalyst of countryside development, and for the station to maintain its reputation as a credible news source. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to our viewers and stakeholders. At sa lahat ng namumuno ng CLTV 36 at kanyang mga empleyado, pinamumunuan ni Ms. Sonia Soto at Billy San Juan. Congratulations at maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Sa ngalan ng ating himpilang CLTV, maraming salamat po sa pamilya ng ating yumang chairman at CEO na si Levi Pilaus at sa Laus Group of Companies. At narito naman po ang ilan sa ating mga sponsors sa okasyong ito. Ang Robinson Star Mills. Nag-aanyaya po ang Robinson Star Mills sa inyo dito dahil meron po silang
big brand sale sa lahat ng outlet branches. Meron silang 70% off. Kaya tara na dito sa Robinsons Star Meals at mamili na kayo. Ang Car World Incorporated, Black Crust Pizza Co. Philippines, Fiesta Communities, Houseland Development Corporation, at RP Pest Control Services. Manatili pong nakatutok dahil magbabalik ang CLTV 15th Year Anniversary Celebration. Ibalik ang saya, ibalik ang sigla ng lokal na ekonomiya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Robinsons Star Mills, Black Crust Pizza Company Philippines, Fiesta Communities, Houseland Development Corporation, Bank of Florida, RP Pest Control Services, Jed's Island Resort, Guimarangle, Rap Sarap, RDF Fresh Options, McKinney Food Corporation, MNC Weddings and Events by Monet, at Creative Friends Enterprises.